Rendon Labador na banas matapos mag-walk out si Jano Gibbs. Tila nagkaroon ng iringan sa pagitan ni na social media personality at singer-comedian Jano Gibbs sa set ng isang show sa TV5 noong Webes, Nobyembre 9. Sa Facebook post kasi ni Rendon nitong Biyernes, Nobyembre Agis, nagpahayag siya ng saloobin tungkol sa nangyari sa nagdaang shooting ng Men's Room, isang talk show sa TV5. Anya, nagbabago na ako pero wala naman sana ng ganyanan. Maraming salamat sa TV5 sa napakagandang experience kagabi. Sa ad ni Rendon sa caption ng kanyang post, nagdag pa niya, shout out po kay Jano Gibbs at sa TV5, The Men's Room. Sana hindi na lang ako ang inimbita nyo kung hindi nyo pala kaya ang real talk at mabibigat na salita. Bukod daw kasi sa kaibigan umano nito si Michael V, may tampo rin umano ito sa kanya. Matatanda ang isa si Michael V sa mga binanatan ni Rendon kamakailan matapos niya itong tawaging laos. Una sa lahat, nagpaliwanag na ako tungkol dito at alam naman na ninyo na real talk at mabigat talaga ako magsalita. Dapat hindi na lang ako ang inimbita. Professional po akong pumunta sa show nyo, sana naging professional din kayo ani ni Rendon. Sabi pa niya, nag-walk out si Jano habang nagsushoot kami kagabi. Grabe. Kaya hindi raw tiyak ng social media personality kung ilalabas ng TV5 ang episode na kanyang kinatatampukan. Pero buti na lang daw ay nakapag-vlog sila nung mga oras na sinushoot ang programa. Pahabol pa ni Rendon, basta ako, ayaw ko na ng away at mga issue. Nagbabago na ako pero huwag nyo akong piliting bumalik sa dati. Yun lang. Hashtag lablablabador. Lab sa ngayon nga ay wala pang inilalabas na pahayag si Jano Gibbs tungkol sa patutsada sa kanya ng motivational speaker na si Rendon Labador. Narito naman ang ilang komento ng mga netizens. Kung nagbago ka na, dapat wala na yung mukha mo sa social media. At huwag ka na rin mag-comment. Si Jano, madami nang napatunayan 'yan. Ikaw, Rendon, wala ka namang ambag. Puro ka lang pambabatikos. Dapat nasa kabaong ka na para masaya na ang taong bayan. Rendon Labador, ang masasabi ko lang, huwag ka na masyadong KSP kasi masyado mo lang pinapatunayan sa sarili mo kung gaano ka lang kababaw. Mag-focus ka na lang sa motivational rise mo. Dapat lang. Walang kwenta yung kasabay ni Jano. Hindi naman tao yung Rendon na yan. Sobra payabang yan. Kala nga namin patay na yung Rendon na yan. po, e buhay pa pala. Magugulo ang showbiz pag sinama nila yung ganyang tao tulad ni Rendon. Puro kamalasan ang dala niyan eh. Pati yung pulis na si Bakpa sa pwesto dahil sa taong yan.